nabulunan pa ako. Hintayin nyo muna. Lunukin ko muna. No. Ganito yung buhay abroad. Kasi pag wala kang pera, wala kang pangpuntang merkado, wala kang pangpunta ng syudad, luto ka lang ng okra. Huwag ka lang mangarap na kakain pa dun sa masarap, yung sabi nila yung tanga talaga. Sosyal. Probinsyano eh. Probinsyano. Ang tawag pa sa Bisaya, irihis. Ang irihis talaga sa sa syudad din. Di baka wag na, alam niyo na. Dito na lang tayo sa gilid. Kasi yung mukha natin pang gilid-gilid eh, pang bukid lang. Dito lang tayo sa bukid. Huwag na tayo mangarap sa syudad. Magulo doon. Paano masabi? Tinatanong ko nga eh, nagdodroga ka. Yung dodong mo, dodong ko. Sige. Ready, 1, 2, ako yung ready, 1, 2, 3. Yo, what's up? Good afternoon. Kumusta? Nandito naman, nagbabalik si Dodong. Yung Dodong mo. Ano yan? Stop! Ano yan? Yo, what's up? Welcome to my guys. Welcome to my vlog day. Dito naman tayo, kakain naman tayo ulit. Ito pre. Ano yan, bangko? Ano yan, bangko? Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas. Yo, shut up naman nun. What? Yo, what's up mga angkol? Good afternoon. Ito naman, nagbabalik yung Dodong niyo. Kauntag ukraan eh. Kita daplin dagat. Okra nga malagkit. Tikman natin. Dilis, maliit na bula, dilis. Sa Bisaya pa, bagong anak. Tama ba, Kol? Ngayon ni pangi kaysa akong briso. Harap. Tapos may pasosos tayo na luya. Apil dagko kay iwang luya. Lang taning gilid ng dagat para makatipid. Wala eh, tang bitay. Ang bitay naman talaga palagi pag abroad ka. Hindi kasi afford yung bibili sa labas. Ito lang, magluluto, tatambay sa gilid. Para lang nasa bukid. Saka may pachichirya tayo dito. Ayan. At habang tambay-tambay tayo dito kasi walang pasok, day off pa. Ito na isipan na dito kakain sa gilid. At saka may luma akong kanin. Ang tawag doon, lumang kanin, lumang pagkain. Bahaw man. Lumang pagkain sa Tagalog siguro ng bahaw. Tapos ininit ko lang. Nakikita nyo na napakaraming Bombay. Para na tayong Bombay dito. Kitams lang agi. May nanay,
na. Tapos may pabrikan na ayos na. Tuloy yung buhay pag gipit, pag diop ka, pag abroad ka, kailangan mo libangin mo yung sarili mo. Okra pa kol. Wala na ako sa sarili ko. Wala. Current segment on our show called Explain That Gram, where we do a deep dive on our Langkit yun. Sarap. Ya. Okra nya. Parisan yung bulad. Ah. Balit na bulad. Anong tawag sa malit na bulad? Pati ali maglabs eh. Among. Alam niyo mga kol kung bakit ako kumakain ng anak ng isda, maliit na tuyo at saka okra, kasi namimiss ko na yung pamilya at higit sa lahat hindi pa pwedeng magbakasyon, di kakain na lang tayo ng okra at tatambay tayo sa gilid ng dagat at maiisip na natin na parang nasa Pilipinas na. In your dreams na lang kol. Wala kang pira, pobre ka kol.